Malipayong bagong tuig kaninyo, Idolo Ginday. Happy New Year and happy tripping to you, Tol and Time. Ilabi na sa mga suki ninyong tigpaminaw sa programang mga Gapnod sa Kinabuhi. And most especially to your listener, your special segment, Sagnat of Your Life. Itago na lang sa pangalang Mika. Just call me Mika. Kapital, M-I... L-O, Mika. Ang sarap-sarap ng Mika. Oo, muangkon ko lamion pog ko. Yes! I know that. I accept that. I'm very yummy. Yummy Ian. Lami jud ko maghigugma. I'm yummy to fall in love. To love you. Nagpuyo ko din sa may Barrio Obrero, Davao City. I see in your, here in Obrero, Barrio Obrero, Davao City. Matod pa ang akong pangidaron, pwede nang magminyo. You know, there's many people say my age limit is not standard. Sa tulo na mo magkabarkada, murag ako na lang ang nabasiyo. Yes. We have three friends. I am empty battle. Yes, basiyo man. Taas na kay nga storya Dulanday. You know, it's very long story. Sugdan na nako. Ug mo kini ang Gapnod sa akong kinabuhi. This is the start of the stagnant of my life. That's Mao ba? Oh, mogid my life. Ode, congratulations sa ila. Kasunod na rin sa nando. Kaluka lipay kayo si Chayix ba? May Gikasan sila ni Tuyix. patulan niya itong marunong itong nagtumboy do. Ano naman sila choice. Timoro magito yung pabagag na ang pod niya. Daladalan ba siya bulak ato. Wala tayo weakness ba atong bayana. Ay, good for them. Sa tulog katuig nila ba namin yun, nagit sila, my life ba? Oo ba? Nagit-anak ko to itong Pasko. Drive itong pick up. Oh, wait, kung na siya, family driver mo na siya. Ako ba? Sabi na kung kinsa tong, kung mag-way driver tong na to. Ang nagtungtong, pero sa'yo, mawabi na siya sa hay. Ikaw ay puto-touch ba kayo na. Oo, tingala ko nga, saan man yung driver nga naglutaw man siguro? Mukha niya, si Quanwood my life ba, katong isa ba? Isa pa na ko ka-friend. Siya ay di good. Pero kaslunod na po siguro, nagplano naman silang kasun siyang uyab. Oh, mayo, kaslunod sila. Atong kayo. Atong manager? Ka-manager ko sa kuhaan, maligyan tambal. Din naman. Mayo. Si, Benjo, no? Binjo. Di mayo, Lagi, uy. My life ba?
Ano sa pamantaan ni no? Gusto ko kanang bongga yung kaayo ba? Kanang naka-red carpet My life. Unsa ba ning na kami yun? Lumbaan ay? Hindi, magpugay siyempre ikaw. Di man day. Normal man. Lumbaan ay, dili. Dili. Oh, dili. Ano, dili mo, my life. Sulyan. Lagi, friend. Uy, ako nainggit at yung rin yung friend ba? Uy, guwapa kayo na karoon na ka! Ayaw kaya ka, Delta! Siyempre, kita rin hindi ka suling guwapa. Ano ka kasi? Ikasal ka niling guwapa, bitaw pa! Naganya po, no? Bisa nakagaon. O, bitaw top-top pa lang naong hindi man guwapa. Ako, hindi ka kapahon sa tayo. Ang kasawa na pagkuhan. Uy, doon na sa guwapa na ibong kalimut, di ba, honey? Honey, Benjon? Abi, Kung sa mga honey mo si Maning taladal kapsula. Sa simbahan. Ako, lalala dyan ko lang, ako, kay kung wala dyan ko na, wala na ito mo nga. Wala na dyan ko na, kung ano ni Gidi mo, kanang, nanguyap gito ni mo, salamat dyan ko mga nipayang ko sa kuhaan ni. Kita yung ginigaw Ay, yan. oh, siyempre, dawat ko na na imong panglantaw nga wala tuon. Kalau ka, honey, gasay na ko gagusan. Butuan mo, asa na bita. Ikaw kaya pa nang akong lagyan ko dito ko sa Tacom City. Honey, you're my honey. My love so sweet. Brad, bilib po kayo ka Brad. No, kayo napasabot pa di mo ni sa hindi ba? Ay, abang ka balo ka, Brad. Okay, lagi ko na kapahapa ni Brad. Adlok ang pangalan eh. Ay, Yex! Ang atong groom, palakpakan na ito, bay. Kumusta, bay? Malipayin nga ka. Kalimot ka. Boxer No, shorts sa mga. impossible. Excited mo kayo ka. Kabalo ba yan? Kasi kabalo. Kadaan lang ko excited. Kailangan mo, luwag kayo na ako mag-shoot. Ito ka nga ang gabog doon na. Ano naman? Ayakan nga gloves man ha. Asa, oy, grabe, excited na kita mo. Manakels, oy, mega. Kabalo ka, mega. Kasi ito, pagputot-putot lang eh. Magkalaling lakas pintura. Ikaw pa rin, Benjo. Excited na ka? Karang mga sulsuman na nakadesisyon namin ni kaya ko nga honey nga magpakasal lagi. Agto na rin pre. Umato dyan ko. Manghatag na makagibawis ng mga kapsula. Kaya ito akong kapsula ba ko kayo? Hindi ka kasunod. Hindi ka manghatag ng sampol daw. Panitahanan eh. Kato, tawa-tawa. Lang, itingkoy. Kasi, ano kita sa kayo? Kata, oy. Oy, ano ba? Dali ka, naglibog na naman ko din eh. Aray, aray. When the snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on. Uy, damgo na sa kadyan. Ganganga man ka. Wala na po, my life, uy. Ako lang imagine ba nga, sila si Heidi kasulunan na ba dong sulod adlaw. Pero, malipo kong tuyik sa. Nabagosan ng patuta na. Tirabata ng adarita na. Magani. Ang makaram na sila ito ni Alan Gatan. Buhay ba rito? Oo, sige, teka. Ako nga, napadjari ko, ano ba't libog wala niya? Uy, kisa na po nang iyang gikuan-kuan niya. Papaan, pero my life ba ka nang kasalanan na magod sila. Uy, hindi na gina sila mapugngan ba? Ito papugngan na ito lang, kaya at least di kita makuha, please sure. Sabi ko pressure mo. Usbon na ako. Lumbaan na yung na kami yun. Dili. Oh, di man day. Di ka na ma-pressure. Lain magug kayo, my life. Uy, yan sila na, ana sila diha. Uy, kita na lang yapon.
diri. Ano, magkambyo ta. Kita puyo dito, sila puyo diri. Nain ka lagi my life ay. Ay, mabuhay kayong lahat, mabuhay kayong lahat. Salamat kayo sa inyong pag-anhin na mo din sa mga kasal sa kuha nga hindi ko kumalingas. Sa kong, honey, I love you, honey. My love, so sweet. Ay, kasunti ni Mahana. Ay, lain ba? Mabuhay kayo, mabuhay kayo. Uy, kaon lang mo ay mong kaulaw. Ay, para di bedre best, oh? Grabe na kayo kinahurot ko ng lambay diri. Uy, best! Ayun to, kasi kay 1,000 per head, ani. Ani. Ayun, may mga bisita. Ako mabisita ako na nila silang gilayanan dito. Dito na nasunahan kayo. Kasi kung may istorya na nila, mas maayo na nga. Kaya na pwede sila ganito, char-char lang. Okay to tayo ito. Bro, o sa ito balita na ko bro, anong pamarihanda sa inyo ha daw? Di ba, X? Naganda para sa ilaha ba? Ito na kasi nyo ha, siguro part kayo para Magtiwas sa dito. dito na magtiwas. Sa ating Dito. Sa katagbabayan na o sa kalalakihan na. Nakanda ko ito na Ano ako. may kabuk yung paihaw ni mo? Dali na ako kapsula. Dali na ako kapsula. Grabe kayo kung sales. Ako yung prepara sa mga balay. Abi man ako, imoto ni mong babuyan to. Ipangihaw nga lang din ba ganun? Siyempre, dagat pa magkukwarta. Katong ipag-ihaw, ipalit ang punto na kung magpalit ako nga paghan kayo nga among buhion. Bro, nako istorya ni mo. So, Asa na ng mga chicks ipangihaw pa ni mo? Dagong panahon ron, lain pa ano? Parang na ilo, nasi ilo presyo. Mga ano. Talaga ko ito, hindi kalimot siya sa mga abilities. Di ba ka ng duha ka na ng mga bridesmaids, di ba walo mo na kabuo? Di ba ka ng duha na, ipangihaw mo na lang? Ang ganda yung video. Ako na binakabalon, nakahiringgit sila. Na sila ninulutian yung mga bridesmaids. Kaya na rin. Mga akong tagpan, na ida, na crowds, na gusto kang sugpok, ang paborito nyo. Ano sa mga trabaho niyo mo? Baligyan kapsula o matadero? Pero kayo kung ka na. Pangihaw mo gana ni mo na. Uy, ang sarap mo na inyong istorya. Honey, ayaw kayo. Malimot ka. Basig ko siya naman baliw ko namang wala ka mata dito sa tubo. Kencho, ha? Honey, kagadawan si Mohali. Hindi ako klats bangko. So, tara niyo. Ikaw na eh. Hindi na rin ko niya. Pinahangi, kikaroon ng kasal na rin ako sa kuha. Balat na. Hindi na rin ko niya, Bad. Manajog ka. Ako, stick to one na jog ko. Hoy, Amega! Ano sa manimong ba na marang nagmahay naman na? Amega. Kabalabya ka na. Isang Amega ako yung mga Amega? Ha? Ay, sa ikaw, Chay! Ay, patut, Chay. No, sa magkatanga naman ka di, ha? Wala, ay, nalingaw ko din. Kinitkik aning kwadri o kaning lambay, o. Wala, uwi pa malining lambay di, ay. Katawa-tawa mo na sa kung ano yung lambay, o. Nagsanga ang palanaw. Anak kan, huwag naman ganyan. Ano naman ganyan? Give my love to heaven home. Ato na ko? Gabi na. Ikaw ba? Oh, sige di pa good. Wala kay sorte sa imo ha, my life ba? Wala kay plano? Paano? Siyempre, gusto kayo na ani lang ta pirmi, wala kay plano nga. Magpakasal. Kaya katulad ba to kong amigo nga isa nga si Marlon, sige atog Santa Cruz, sige ko ba sa tong pantalon to sigtabo ko sa sapa ba?
kuhan ka nang labi na plano magpakasal sa iyang uyab. Kanay oras tinuod. Kailan ko ato. Kato, pakasal. O, bagito na, nahumanig dula tong computer nga Call of Duty. Basta kay pamaingon niya, sila pa bagya pala ito yung uyab nga tayo sa tangos, sir. Malay na po itong tuhanan to. Sarap ko siya nga namabot man itong kalinan. Ay, pwede yung sa kalinan na itong hana ko. Abi, Kuya, abi di mo kasi katotohanan ba? Maglagot ko, di ba ito gwapo, gadak ko lang tiyan na to. ilumon ko siya, pero grabe itong abilidad. Ah, ba? Na, sige na, mato na ko. Ito mga ganyan mo mga dakag. Pankuhan ng tani, tanaw na ng taning kuhan. Tanaw na tang dabay mo aging gangis diri. May pa may gangis, kaya kauban sa dahon. Ako ani, wag kasiguraduhan. Pila na takatuig ani. Tanaw ba na kung lawas o, maranig ka ning cartoon characters gawa nang mag-drawing. Kapag kung tato diri nga, sa luhod sa likod, sakit na ba kayo na kung... Sumunod tato ni mo na nahuman. Wala nga sakit kayo. Tuga-tuga, magpatato-tato. Gano'n niya. Lagot pa dyan ko itong isa diya nga. Huwag kay... Lain na daw kay kong bilbil. Sige na, good. Tinawad man pa, masuko mo ka. Masudsot na kay kong pinapuok. Ani para ma... Maugani nga, dili ka mag-short-short. Bagay-bagay. Ay, gani pag-short-short, pinapok, ilagom, igot-igot mo sa mga ka. Dahil lagi kayo ka may life, oy, anak ka. Anak ka. Tinuod man Sila sa... ni mo, ikaw no, meron ka mugulit ali sa una. Nakaroon na nanaon ako ni mo. Lain na di mo ma-hurt mo sa tana, oy. Nga gani kung anong nang lago mo, di man ni, kubalo na kung kamot. Anak ka, lain na di mo may life, oy. Kaya nga rin ako, lugod-lugod eh, pod. Ay, ingnan eh. Sa labi, tanaw na ako eh. Ang kalingkod ni kong uling. Naghumas akong samput, oy. Sorry kaya itong pasal ako lang kita man entertain na kan makikong pamilya kikan pag sa buwang daw basilan. Ako ang kita mag-interview kanya ka sa Los Pisos sa Mindanao ni Anto niya na pa. Pamitan to nga akong banakels. Piligin sa pagpinuang kita basilan na pag ako mga parinti. Ano ka naman akong banakels kaya ka mapinuang kaya ako mga parinti na taga-secure. Wala, matusok ka niya sa dako sa manika pa. Uy, okay lang, oy. Kabalangga ako sa kong honey, my love. Babalaw mo, ha? Dito may nagkitaan na sa basila na maligyan sa kapsula. Ako ba? Ayaw ko ang luya po, kaya kita lang ko ang driver ba na? Ako ba na? Moniting ko ni mga gituyo ka piskan-piskan para inigunong ila-ila dayo. Ay, tama, yun, tama. Kabalungan na mong bana ba? So pa hindi ka babae ang ipiskan, gisagpa siya kung di sinuibi ka rin yung sugot niya. Lukay mo pong kaligin mo itong tangguhan. Hindi ay yung mga kwan pututi. Uy, nung mga ika-sister. Wala ba ka wana enjoy yung shot opera higat? Ay, tama na yun, may ibog na magugulo yung ter. Kaya kamo, happy kami sa inyo mga married life. Pila naman yung mukha tuwing ni Benjo. Pito na, oy. Ay tama no, high school patauyap naman dahil mo. Bugay na may iyawanan ni Binjo, oy. Ay ba't pag-college pa lang di ay uyap ka ni dahil mo? Ay, may pamis akong kuan. Sa kong honey. Si Binjo, ito yung mga honey. O gani, naglibog na ko. Lubog naman ko ano ko ano. Ako saan? Naman na ilim na likita. Di ko ano, Likitan naman yung na-ishot. bukan na ano, makapakay. Manay ka na lang kuha ako, kanay Gold 46. Ay, kumusta man yung kuan eh, mananakil. Ay, lakot ko na kung gano'n, akong ayapoy, marang mo may plano. May plano, sige lang, lakot ko, matulog diya. Magpabot sa kuha, magtulog. Walay challenge mo, kuha na. Ngayon, marang mo ko si kuha, si plano ko magminyo, mi ba?
Saan na ako ni Best Uy? Naglakot na dyan ko ani. Bakit gusto lang ko magminyo? May pamo ako, tarawan ako doon. Naku, nakukayo ko. Mo ba? Lago ko to, primero kong uyab. Ate ko to, primero kong uyab. Pagmuman, uyab ko taga Manila, wapod. Wala pa yung klaro ba? Oh, may pa yung magsigig. May pa yung magsigig inom. Grabe lagi kayo lagi. Mau pa, so kami nyo nagdadahil ka. Uy, kami yun, nakayo ko eh. Pinalagay na ako, God. Diba lagi yung sa kuha nga, sexy kunok ko. Mangyapon. Yaan ang tas kong uyab ane. Uy, siguro ginaoy, mas hindi kami nyo wala, pakyas yung kaanyo. Gani man. Bachay. Oh, God, alam ko ako kasi mo ka nakawayab, oy. Bahala na mag ginaunsa. Nakuyawan mo ko yun. End of the world. Ano nga, nananalimit. Makasal. Nanana ko na mo kayang si Richard, no, maragway bala. Hindi, malagot ka lang, Richard. Ay, ako, parehigin sa to kung oyab sa una, kung ex sa una nga, pulis ba? Lagot yung kaayo. Patikon mong kaayo ng mga inahanog porma. Ay, Nalas ko na kayo sa puto na sa karon. gani man. Naginom lang tao eh. Di pa ko dyan eh. Ito naman po. Ikaw ba? Mutala lang kukunin mo. Hindi ko mag-my life ni mo eh. Richard na lang naglagot ako. Bisakot ako ani style ba? Wala ko sa mood ani. Sige, yan mo anong si mong... Ito sa magiging mo tayo bagay ka. Nawala ka sa Alaska. Nanaraman ka sa Pilipinas. Kasi jacket oroy ka. Ha? Ay, kami gahi ka ng kandang. Saan? Ikaw tanaw dahil pag-udiribi. Masa magiging mo plano sa tuwang relasyon. Ha? Sige ra kag ingon nga magdilit na may biyahe. Uy. Balik na Duda ko alay mo biyahe ba? Kasi lain na mo biyahe ni mo, ha? Nalagi may operasyon ng biyahe, mi. Makakapot ba? Saan? Mayana ni balik na buta na istoryahan. Hindi manggod, hindi mo gano'n kayo na masuso kong una-una. Kaya mo huwag magay plano. Ha? Una-una, nagpaseksi na gugugmaayo ron. Pangutan na ako. Nagsusot akong pulo at chikard, oh. Sa mga... Nagpas sa kaya kong... Pangutan na. Nakakay kong takong. Pangutan na akong kauban si Angel Bong. Takong buhi pa man yun na. Hindi mo nga bakot. Utro sa kaya. Uban-uban kayo matakdan ka, anak. Bayod ba, anak? Sa may problema ni mo? Pangutan na. Siya may checker na mo. Sa may problema ni mo? Dili manggod, inaani man na siya may life. Maglagot lang ko ba kay... Wala kay plano nga magminyo sa kuha. Ha? Mahulat ka kung kahulat ka. Kung dili, di ko mabuhat. Anak ka. Ha? Kato si Rodribe, kato si Longbe. Di magito gwapo, ano na minyo malagi to? Ha? Ah, sige, mag-isgot ang ingana, naminyo. Kato gwapo, be. Okay sila. Yung kato yung mong amigo ko to si Alan, naminyo po to. Nga nagmahay malagi to, be. Oh. Gani na. Pero kung manundog ba ka sila, ha? O, di mo gani, ganun manundog man po ka sila. Ano ko diba balik? Sayang ko Kung kayo. kita yun, magbulag ka na sila. Kita pa ka. Ano, bulang na sa Rodribe, o ng mga... Isa. Ha? So, sa may gusto mo? Magminyo ang taong taba. Chip, nagpara ko ni Chip Base, umukal. Chip Lumimbong, oh, happy ba siya, oh. Lain mo sa lumin mo, kaya pag matandayan na mo, nakaw man dayon. Ha? Niya ang saman, ha? Takit plano? Pakaslaan ko ni mo, dili. Ay, Guwang-guwang na rin ako edad. so, dali ko ni mo? Wala na kang idali-dali, ang ako wala mga kamaloko. Ay ko gala na ako, Richard. Ha? Nakay plano wala. Kuan? Tumaga ka!
Paminaw sa... Tumaga ko. So, lakit plano wala. Ano? Ayaw ko kalak. Yes or no? Kuan mo. Yes or no? 1,001. 1,002. 1,003. 1,004. Sige na. 1,005. Okay. Isa'y okay. Mundo ka to, Jonathan. Nga tigulang na, nga wapay ako na ninyo. Sige, atog panabo, atog jinsa, nagulag lang yapon lang siya sa mga uya. Ha? Sige na. Ha? Saan? Okay na? Pakasan ko ni mo? Huwag pa ko yung plano. Nag-enjoy po ko sa bagab ulit. Pwes, kung ani man lang, butlon tayo itong relasyon. Mauna naging unsa magkuhaan na. Gamso na lang na ako niya akong kasing-kasing. Sayang kaya akong pinalit ng mga polo nga chicken. Mga wes nga mga nindot tayo. Mga rubber shoes kaya gusto ko mag-jogging. Kunya pag guman wala nagyapon. Pakiyas kayo magbulag ta. Ayun. Bulag ta, Richard. Sinakuratan Enough is enough. Mika, sinakuratan lang ka. Richard. No, di ako. I'm tired. I'm tired, Richard. Balak ka! Classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin. Wala gibalak si Richard Ulanday nga pakaslan ko. Di ko gusto mapareha sa uban nga naniguwang na lang pagkauman gibiyaan. Kaya na mapakyas na lang. Di ko gusto nga maminyo lang ko kay napugos ko. Karon, I'm happy being single. Matod pa, mas okay na ng single ka kaysa naka sa relasyon kapag di ka malipayon. Well, ginatreat na ako akong kaugalingon. Bisag unsa akong paliton para malipay ko. Bagong cellphone, ang sanina, ang laki mo, abot ra na, oy. Anak mo yun na. Usahay good, uhawon. Audit mo tungab. Pero nagulat lang ko, bas hindi ay puhon. Kumulabay man ang tuig 2012, bas na ako'y kadate karong Valentine's Day. Hopefully, inyong suwat magtatampo. Mika of Obrero. If there were no words, no way to speak, I would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I'd still feel for you. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of life, you would still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Ligo-ligo pang Noche Buena para sa inyong kapamilya. Tutok lang sa ABS-CBN Primetime Media Shows at kabangan ng Christmas Icon. Tandaan kung saan programa ito nakita ang Petshop ang sponsor. Sa papel isulat ang programa, produkto, Petshop ang contact details mo. Ilagay sa white envelope at laki pa na nakita ang sponsor. Sa labas isulat ang date of sightings at ang proof purchase. Sa pa ba na gift packs